Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gad ako, manaruruyag ka sa akon. Mauman, sa katawag ko lasayim, dayong kanabaton. A few moments later. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gad ako, nga naruruyag sa akon. Pero kay nano, maginimuan loom. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Kaso hadeknak otro lokohon. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gud ako nga naruruyag ka sa akon. Kaso diri gudak sa im, kay nadiraksan malamon. Ang aso, tuwad bastag bako. Sarap ko sa pakulikas kasi ng mukha mo. Di ako tarantado, kung pabebe kagado. Di ko trip kumain ng tira-tira ng ibang tao. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gud ako nga naruruyag ka sa akon. Kunta lat maramdaman mo lat nga naruruyag ka sa imo. Got my mood changed when you walked through the door. Before you came in, there's tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's working. You gave me a love, now I really want more. Girl, Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Kay maaramak hanap mo karong ngan marabongan barbon. Oh, Bini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and only. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Pero diri ak, kay di ka maaram magtugon. Hanggang mamatay, Rosta! Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gud ako nga naruruyag ka sa akon. Diri man nya na madatlengyap ang panahon. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Maaram gad ako nga naruruyag ka sa akon. Pero pag-aanhon taman, tay may asawa ka naman. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time.
Shoutout nga pala sa Yore Be Like Vlog at kay Juna Montesilio, Ryan Entino, Felix Montesilio, Jude Balugo, Kasia Dapulag at sa NASA family from Pambuhan, Northern Samar, Lubong Talulura, sa Mondragon at sa kay Lovely Grace Donila at kay Dio Isto at sa Valdez boarding house sa Cebu kay Ma'am Rinalyn Barunya, Roosevelt Pirit at kay Rapi Balintong, Yap Aquilino at kay Angelo Iki Ibom at kay Andok at sa may-ari ng boarding house si Ma'am Rosalyn Valdez, Altia Mi Valdez, Alan G. Valdez at kay Sir Alvin Valdez. Salamat sa suporta. At shoutout din po kay AG Lipata, kay Richie Kilikol, Jinjin Serona Disabili, Merdel Amistad, kay Ma'am Kendi Mi Alora, Dinos Gregorio watching from Doha, Qatar, kay Ma'am. At sa shoutout din sa Balerber family from Cloudin. Shoutout din kay Jacqueline Torres, kay Renalen Esponilla, Brian Asibar, Jacqueline Jose, Marinel Amor. At humihingi po kami ng pasensya kan Ma'am Alexa Pineda. Sorry po ma'am. Ano po kasi kuan taga Dalakit, Katarman, Northern Samar po siya. Diri po sa San Roque, sa Palapag. Sorry po nagkamali. Thank you ma'am. Love you. At shout out din sa page ni Iski Clint Montanses Padi. Ano niyo follow niyo an Alexios21 Gaming adi. Follow niyo. Ngan shout out liwat sa Max Blood ngan sa Judo Brothers especially. Salamat sa pakipag-collab. Nag-enjoy kami ngan kunta man nag-enjoy kam. Salamat. Peace. Thank you sa suporta.